Impeteng manan Department of Health ti panang surut minimum health standards. Posibilidad ti COVID-19 reinfection maad-adal. Dahil ito yung man report ni Febby Kate Valdez. At Ad adalan ti Department of Health weno DOH, dagati kaso dagati imimbagan manipod COVID-19 ngam tinamaan manan a sakit. Kasarunod ay ito'y tinapasamak sa Jay Hong Kong no sa Dino may sa sa Jay duwa Adaras at tinamaan ti COVID-19 ng nagduma ng strain ti virus. Dinamulawagan mo ti DOH ng awan pa ti ebidensya ang daan iti maawagan na reinfection dag iti imimbagan iti COVID-19. Ng mauray no imimbagan iti nasa sakit, kat impalagip ti ahensya, aron lata, nga agalwad kan surutan lata dag iti minimum health standards, kas iti panangisuot ti face masks kan panagbugo iti ima wala po talagang immunity passport. Iyan po ay ebidensya talaga at nabigyan talaga ng deklarasyon or announcement ng mga international organizations or experts in WHO. And yung antibodies that we develop when we become Uh, COVID-19 positive, it doesn't last long dito po sa katawan natin. So yung possibility or probability na maaaring magkaroon tayo uli ay naandyan lagi. Itidato sa Mati DOH na nga tulad 30% dagat iagta 40 aging ganasrook 80 ang matmatay kapwa iti COVID-19. As of July 31, 28.52% dagat musay at 60 aging ka 69 years old kapwa iti virus saan da ito ay nagbalaw iti kaudyan na listaan ti DOH iti August 25 at 28.01%. Impalagip mati DOH at may isang individual kan basbasit ang komunidad kat adaan iti napadag papel iti laban ti pagilyan kontra iti COVID-19. Lala natin lahat at ma-recognize, hindi po sa ospital nag-uumpisa ang laban for COVID-19. Nag-uumpisa po yan sa bawat bahay na meron tayo, sa inyong tahanan, sa aking tahanan, sa ating mga communities. Fevi, Kate Valdez